Bukol sa Mayo eh. 4.5 RPM. Wala yung usok. Sige nga, i-rev mo nga doon. Revolution. Oo. Okay. Okay, start. Tingnan natin yung before and after. Nakalansing na yung ano, ngayon na yung barbula. Unang start niya. Nagpalit ka ba kayo na langis niya pa? Okay, isang Honda Civic. Pinaandar namin, medyo ang RPM niya is 4.5. Lalagyan na natin ng aero metal guard. Patuloy ka, ikaw nga mag-video. Matapon eh. Okay, lalagay na natin. Huwag matapon. Dalawa na ilalagay natin kasi nga lagitik yung barbula para kumanda yung andar. Isa pa. Makto. Oh, medyo kulang na rin pala ng konti, no? Yung kanina. Oo. Ngayon, sakto na. Sakto na. Sakto lang na dalawa. Oh. Ano? Ayun. Sige, start mo na. Ano yan? Sige, start. Circulation ng 3 minutes. Meron pa tayo lalagyan, yung isa na yan, oh. Pungino. Pungino, no? Oo, yun ako yung RPM. Ito, maabot na ng 6 eh. Kanina 4 lang, 4.5 halos yung RPM niya. Ngayon. Lagpas 5 na eh. Parang nakakatulong yun sa Oo. sariwa sa Ayun, oh. panarinig.